Sa video na to, pag-uusapan natin ang isa sa pinakasikat at pinakamabentang kotse sa buong mundo. Ang linya ng mga Toyota cars kung saan lumabas ang 86. Walang iba kundi ang Toyota Corolla. Pag-usapan natin kung paano ito nagsimula, ano ang mga katangian ng Corolla na nakabihag sa puso ng mga bumibili nito, at bakit tila ba parang fine wine ito na lalong nagiging matikas paglipas ng panahon. Noong early 60s, halos lahat ng kotse ay afford lang ng elite class o mayayaman. Pero naisip ni Eiji Toyoda, president ng Toyota Motors noong mga panahon na yon, na mas marami pa silang kikitain at mas malawak pa ang magiging rich nila kung isasali ang masa o normal na mamamayan para makabili din ng kotse nila. Kaya naman noong 1996, nilabas ni Eiji ang Toyota E10, ang kauna-unahang Corolla. Isang 1,100cc engine na matipid kahit sa panahon natin ngayon. Simula nga noong nilabas ang Corolla, kahit ang normal na madlang people ng Japan nga ay afford na ang isang family car. Isang kotseng simple lang ang design pero malakas naman humatak. Mura, reliable at matipid sa gas. Kung ikukumpara mo sa mga American cars na may mga V6 engines doon, mas competitive ang atake ng Corolla sa market ng mga bumibili ng kotse. Kaya naman dahil sa fuel efficiency advantage nila sa E10, nag-decide ang Toyota na lumaban na din sa car market ng Amerika. Ang Japanese flagship nilang Toyota Crown at ang pangalang Crown ay inisip nila na hindi bagay sa market ng Amerika. Kaya naman nag-change name sila at pinalta nito ng Toyota Corolla. Ang pangalan na Corolla ay galing sa Latin word na ang ibig sabihin ay maliit na corona o maliit na crown. Pwede ding ang ibig sabihin nito ay crown of flower petals. Ang Corolla ay nagre-represent daw ng mga bagay na maliit o compact lang pero maganda. Parang yung 13th month pay mo, maliit lang pero masayang masaya ka naman pag natanggap mo. Anyway, unti-unting sinubukan ng mga Amerikano ang rear-wheel drive Japanese subcompact Corolla at unti-unti ding nagustuhan nito ng mga Amerikanong tumatangkilik ng kotse. Ang 1.1 liter engine nito ay naglalabas ng 60 horsepower. Pwedeng-pwede ng panggala sa country roads. Meron na din itong McPherson strut front suspension at 4-speed manual transmission na mas lalong nagustuhan ng mga consumers. Isa ito sa mga nauna sa revolution ng pinakamatitipid na kotse ng Japan. Malawigo ang tipid at yan ang naging advantage ng Corolla noon laban sa ibang brand ng kotse sa buong mundo. Early 70s, pumutok na nga ang oil crisis at nape-pressure na ang mga car companies na gumawa ng mga makinang matitipid sa gasolina. Sa mga panahon na ito, nagsimulang ma-phase out ang mga V6 at V8 engines na mabibilis nga pero lintik naman kung lumagok ng gasolina. Habang nagde-develop ang ibang brands ng mga eco-friendly car engines, ang Toyota sobrang chill lang. Pataas lang ng pataas ang sales nito at lalo pang sumisikat. 1973 naman, sa kasagsagan ng lahat ng ito, lumabas ang second generation ng Corolla. Improved version ito ng E10, ang Corolla E20. Meron itong sway bar suspension na sobrang komportable para sa pasahero. Nakakabit dito ang 1.2 liter engine na kaya maglabas ng 73 horsepower. Naglabas din ang Toyota ng sport version nito na kayang umabot ng 102 horsepower. Noong 1974 naman, sa pamumuno ni Shuichiro Toyoda, wala nang makapigil sa Toyota Corolla. Talaga namang parang epidemya ang dinulot nito. Saan mang panig ng mundo lumapag, pinagkakaguluhan ito ng mga consumers at mabilis pa sa pancake ang bentahan. Halos lahat ng pamilya yata sa Amerika ay meron nito. Hindi nagtagal, nabingwit nito ang title na best-selling car sa buong Amerika. Isang maliit na Japanese car ang yumanig sa car market ng Amerika. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang istorya dahil noong 1974 to 1981 na mayagpag naman ang third generation Toyota Corolla, ang E30 to E50. Napakaraming variants nito pero nandun pa din ang spirit ng Toyota Corolla, matipid at reliable family cars. Ang range ng displacement nito ay mula 1.2 liter hanggang 1.6 liter. Dito na din lumabas ang mga K-series engines ng Toyota, ang 3K, 4K at 2T engines na naglalabas ng 55 hanggang 75 horsepower. Dahil nga napakarami na sigurong budget ng Toyota, kaya na nilang mag-experiment sa iba't ibang body types ng Corolla. Nagkaroon ng E50 ng sedan, wagon, hardtop coupe, sports coupe at 3-door liftback version. Ang mga coupe versions ay mas kilala din sa codename na SR5. Sa sobrang dedicated ng Toyota Corolla team sa excellence, work ethic at quality, mula dito sa new and improved platform ng third generation Corolla, 1983, lumabas ang Corolla AE80, ang mga boxy body Corollas na may 1.6 liter engines. Dahil naisip na din ng Toyota ang efficiency ng front-wheel drive cars, ang E80 ay lumabas sa market na front-wheel drive.
Malungkot ang American fans nila dito dahil alam naman natin na noon pa man medyo iniiwasan ng American market ang front-wheel drive cars. Nakita ng Toyota ang problema na ito kaya naman kasabay ng AEAT sa tulong ng Research and Development Division nila. Naglabas din ng Toyota Corolla ng front-mounted rear-wheel drive car na optimized for drifting. Dito na lumabas ang isa sa pinaka-iconic na Toyota Corolla, ang Hachiroku o mas kilala sa tawag na Toyota AE86. Ang 86 ang huling piga ng Toyota Corolla sa rear-wheel drive platform. Isa din ito sa pinakasikat na drift car noon na may balancing weight distribution sa 4 na gulong. Ika nga ni Thanos perfectly balanced as all things should be. Noong panahon ng paggawa ng Toyota 86 series, nagkakaroon na ng dilema ang Toyota kung magpapalit ba sila from rear-wheel drive to front-wheel drive. Gusto na nilang i-phase out ang rear-wheel drive platform na makikita din natin sa Toyota Starlet. Medyo nainggit na yata ang Toyota sa Honda na gumagamit na noon ng front-mounted front-wheel drive platform na napakabilis sa karerahan kahit walang turbo. Ginawa talaga ng Toyota ang 86 para sa racing, manalo at pakainin ng alikabok ang Honda Civic, pati na din ang mga kalaban nilang manufacturers noong mga panahon na yon sa domestic Japanese rally. Ang legendary 4AGE engine ang puso ng 86 at noon pa man, advanced na ang technology ng makinang ito. Isa sa pinakamalakas na dual overhead cam, natural aspirated engine sa Japan na kaya maglabas ng 125 horsepower. Tama lang naman ang bilis, pero ang advantage talaga ng Corolla na ito ay ang cornering at drifting. Matapos ang ilang panahon, nagdesisyon na ang Toyota na front-wheel drive na lang ang gagawin nilang Corolla sa hinaharap. Early 90s lumabas ang isa sa pinakamabentang sedan dito sa Pilipinas noong wala pang Toyota Vios syempre, ang Corolla small body at big body. Ito yung mga 90s second-hand cars na nire-recommend sa atin ng mga mekaniko at mga tito natin. 1989, lumabas ang Toyota Corolla small body, codename E90 o AE90. Ito yung lumang Corolla na nasa kalagitnaan ng transition ng boxy type to smooth sedan look. Sobrang reliable ng mga Corolla na to at napatunayan na ng mga Pinoy yan dahil 3 dekada na ang edad pero humaharurot pa rin sa kalsada ngayon at ginagamit pa rin na pang daily drive. Ito yung unang sedan ng Toyota dito sa Pilipinas na nagfi-feature ng dual overhead cam na may 16 valve. Marami din itong variants mula sa Corolla 1.3 liter XL at XE hanggang sa pang malakasang mga variants na may 4AGE inline 4 engines. Sobrang espesyal nito nung una itong nilabas dahil ginulat nito ang mundo sa mga groundbreaking features na hindi pa nailagay sa mga mumurahing sasakyan noon. Matipid sa gas, abot kaya, o kayang interior space at komportable. Noong 1992 naman, nagkaroon ng upgrade ang small body at lumabas ang Toyota E100 o ang big body. Sobrang lakas din bumenta ng sedan na to at para sa akin ito yung pinakamaganda at ultimate form ng consumer sedan ng Toyota noong 90s. Ito ay mas malaki at mas bilugan kaysa sa small body at sinasabing ang E100 Corolla big body ay isang mini Lexus para sa isang consumer sedan. Mas pinaliit at affordable na Lexus kumbaga. Yung top spec na GLI variant nito, merong standard na power windows na, central locking, alarm at defoggers na pwede nating tignan na basic na para sa mga sasakyan ngayon. Pero noon, top of the line features at game changer na ito para sa mga sedan noong panahon na yon. May dalawang engine option ng big body nung nilabas ito. Ang 1.3 liter 2E carbureted SOHC inline 4 engine na may 72 horsepower. At pangalawa naman ay sa top of the line Corolla GLI variant na medyo may kalakasan sa gas sa 1.6 liter 4AFE inline 4 gasoline engine na EFI na. Naglalabas ito ng 113 horsepower at 140 Newton meters ng torque. Noong 1998 naman, nagkaroon ng napakagandang design ng Corolla at kasabay nito ang pagbabago ng tagline sa marketing nito. Mula sa slogan na I love this car to love life. Kaya naman ang kolokyal na tawag dito sa 1998 Corolla E110 ay ang Toyota Corolla Love Life. At dito sa Toyota Corolla Love Life din, una nating nakitang lumabas ang Corolla Altis na nameplate. Sa pagbabago ng milenya, ang Corolla mula noon ay tinawag na Toyota Corolla Altis. Pero sa tingin ko dito sa Pilipinas, mas naging mabenta ang Toyota Vios o Toyota Belta kung tawagin sa Japan. Noong 2016, nakabenta na ang Toyota ng 44 million units ng Toyota Corolla. World record sa pinakamabenta at pinakasikat na compact sedan sa buong mundo. Natalo nito ang Volkswagen Beetle ng milya-milya.
Sinasabing bumibenta ang Toyota ng isang unit ng Corolla kada 15 seconds. Isipin mo na lang kung gaano kabilis ang production line nila. Fast forward sa 2022, lumabas ang isa na namang performance Corolla, ang Toyota GR Corolla na produkto ng Gazoo Racing Department ng Toyota. Ang makina nito ay ang maliit pero malakas na G16E GTS engine. Naglalabas ito ng 300 horsepower na mabilis at efficient na para sa isang 3-cylinder engine. Ang GR Corolla ay isang subcompact hatchback na may GR4 all-wheel drive system. 4 na gulong ang gumagana sa Corolla GR at kahit matipid ito sa gas ay malakas ang hatak nito sa akyatan at balanse ang takbo nito. Corolla na matipid, reliable, pang racing, pwedeng pang akyatan at take note, merong manual transmission. Ano pa bang hahanapin mo? Pinagsiksikan na ng Toyota lahat ng features na yan sa Corolla. Please share this video at i-comment mo naman ang feedback mo below. Salamat sa panonood.